Mga nakakaramdam tayo ng pagkatumal. Okay lang yan. Basta ang importante, pag may bumili, si customer, ano, maliit man yan, o malaking amount, diba, eh ano din pa rin natin, bigyan pa rin natin sila ng good customer service, diba? Kasi ang... Hello everyone! Good evening! Ito na naman ang Super Tindera ng Bayan, Rose Jam 11. So ayon, hello sa inyong lahat, maupayag na gabi sa aking mga timoray, uh, sa aking mga viewers all over the world. Kumusta po kayo? Good afternoon, good morning, good evening. So ayun, for today's video naman, ang share ko lang sa inyo is about sa benta dito sa ating tindahan, dito sa ating sari-sari store. So paano ba natin malalaman kung bumibenta tayo, kung mabenta ba yung ating tindahan? Sa ano pa ba, ba ito? Sa, sa dami ba ng mga bumibili? O sa kunti lang ng bumibili? So papasok dito yung tinatawag na quantity over quality. So saan tayo doon? Saan tayo mas bumebenta? Yung sa sabing quality, sa dami ng bumibili sa pero ang amount na binibili lang sa ay mamimiso. So sa tingin ba natin na mas mabenta tayo doon? Nakikita natin dito sa tindahan pabalik-balik yung mga bata, di ba? So matsasabi ba natin yon na malaki yung benta natin? Yung amount lang na binibili na, nila sa atin ay mamiso. So do, doon naman sa sa quality na kunti lang yung bumibili sa pero yung worth na binibili sa ay malaki, di ba? Doon din nagtatalo yung sinatinatawag na quality over quantity. So ayun, di ba? Paano ko ba i-relate ito sa sa totoong buhay natin, di ba? Yung quality over quantity. So sa ating mga kaibigan, ang dami-dami nating kaibigan, di ba? Sa ating Facebook, ang dami-dami nating kaibigan. Pero iilan lang ba doon yung nakakaalam kung kailan yung ating birthday, di ba? Iilan lang ba doon yung dadamay sa sa oras ng kagipitan, di ba? Iilan lang ba doon yung magbibigay sa iyo ng halaga, di ba? May hugot, di ba? So ayun lang din naman, kaya naisip ko lang tong i-share kasi marami sa, sa, aking mga kapwa kasari-sari store owners na nakakaramdam ng pagkatumal ngayong panahon na to kasi nga mayroong pandemic, ang daming mga ano, pagsubok na dumating sa atin. So ngayon, nag, nagkakaroon tayo ng mga paghahambing na noon, open pa yung mga bata, pabalik-balik sa ating tindahan, akala natin dahil pabalik-balik yung mga bata, malaki na yung ating benta. Pero hindi po pa yun. Kasi ako, nakakaramdam ako ng pagkatumal. Pero at the end of the day, bakit nakakakota pa rin ako, di ba? Kunti lang yung mga customer ko, bakit nakaka kota pa rin ako, pasok pa rin doon sa aking average sales, ba? Diba? Bakit doon papasok yung tinatawag naman na quality na mga customer na konti lang yung bumibili sa'yo, dahil nga nawala na yung mga bata na pabalik-balik, nawala na rin yung mga tricycle driver na pa isa, -isa bumibili ng sigarilyo, meron-meron ilan ang dumadating na ilan-ilan lang, pero yung worth or yung amount na binibili nila sa'yo, malaki. ba? Diba? Yun ang kagandahan. So at the end of the day, pag nagtotal ka ng iyong benta, malaki. ba? Diba? Magugulat ka, kunti lang yung mga bumili, pero malaki yung iyong benta. ba? Diba? So ayun, kaya saan ka? dun sa quality, sa sa ay sa quantity, sa dami ng bumibili sa iyo o dun sa konti lang ang bumibili sa iyo, pero yung worth or amount na binibili sa iyo malaki, di ba? So, tayo kasi mga kasari, depende tayo. Parang natutuwa tayo pag marami ang pabalik-balik na ating mga di ba? Pero dun sa pabalik-balik, ilan ba? Magkano ba yung binibili sa iyo, di ba? Piso lang ba 'to? Sa halagang piso? Kasi kung bibigyan Bibigyan ko kayo ng example ha. Sa 100 na customer mo, na napabalik-balik sa'yo, pitig piso lang yung binili sila. O magkano lang yung benta mo? 100 pesos, di ba? O kung mayroon ka lang 10 customer na bumili sa'yo sa isang araw, pero yung worth naman na binili sa'yo is halagang 100, di ba magkano na yun? So may benta ka ng 1,000, di ba? O paano mo yun masasabi? Na porkit madami kang customer, malaki ang benta mo, hindi rin po yun. Depende po yun sa amount na binibili ni Tomer, di ba? So ayun lang din naman mga kasari, meron lang akong isi-share sa inyo, uh, konting kwento lang. Kasi nung isang araw, medyo nakakarandam si Esti ng kalungkutan kasi medyo matumal nga yung tindahan. Parang hindi ako nakakatayo, lagi na lang ako nakaupo, walang masyadong dumadating na mga customer, pa isa-isa lang. So ayun, kasi medyo maulan nung time na yon tapos eh, syempre yung iba nga, eh, hindi na masyadong naglalabas. Unlike before, na ang mga bata ay pabalik-balik talaga yan sa tindahan mo, na halos na lang hindi ka talaga makakaupo, ba diba? Pero ang binibili nila ay mga chicherya lang, mga candy lang, mga ganun. So ngayon, meron yung ipapakita sa 'yung example ito. Tinatabi ko talaga 'to. Kasi ito 'yung nagpabuo ng aking araw nayon na 'yon. Medyo nalulungkot ako kasi nga medyo matuman. So dumating 'to si Tomer sa akin. Talaga nag-mega grocery siya, 'di ba? Ang nabili niya sa akin ay halagang 936, 'di ba? No at the end of the day, no nagkwenta ako. Sabi ko, ay bumenta ako pasok dun sa kota ko, di ba? Pero ilan-ilan lang yung mga customer na yun ng araw na yun, pero nakakota pa rin ako. Kasi nga, may mga customer na yung amount na binibili nila, malaki, di ba? Ganun yun, guys. Kaya, tinatabi ko nga lang siya itong akin na to, uh, souvenir, no? Kasi, minsan-minsan lang ang ma uh, bumibili sa akin na umaabot ng 936, no? So, yung customer ko na yun, talagang madalas siya maggrocery Mula nung nag-umpisa mag nagkaroon ako ng, ano, nag-expand -ex, nag ako, nakaano na siya, parang, ano na siya, malaya siya kumuha ng mga gusto niya. So, dito na lang siya nag-grocery kasi ang katwiran niya, matraffic sa labas, pila pa pagdating dun sa sa grocery. So, dito na lang siya. Kasi, andito din naman yung hinahanap daw niya. So, ayun, di ba? Ang kagandahan. So, paano mo nga masasabi na bumibenta ka? Doon, doon nga sa dami ng mga bumibili sa'yo? O sa ilan-ilan lang na bumibili sa'yo? Pero marami naman silang binibili, no? Di ba? Napaka ano yun? kahit sa buhay natin, napakalaga yung quality over quantity. Siyempre, doon pa rin tayo sa quality, di ba? Yung worth na binibigay sa atin, yung amount na binibili sa atin kasi yun talaga yung magpapalaki nung benta natin, 'di ba? Guys, mga kasari, kayo ba ay agree, no? <laughs> So, ayun guys. So, kasi tayo, may, nakakaramdam tayo ng magkatumal. Okay lang yan. Basta ang importante, pag may bumili si customer, ano, maliit man yan o malaking amount, di ba? Eh, ano din pa rin natin? Bigyan pa rin natin sila ng good customer service, di ba? Kasi ano lang ako, naniniwala lang ako na panapanahon lang din talaga yan. May araw talaga na bebenta ka, may araw din talaga na medyo matumal, di ba? Ano lang din naman 'yan, ganun talaga sa negosyo. Kaya nga, di ba, matira, matibay, di ba? <laughs> ang importante, hindi ka nasisiro, di ba? Di ba mga kasari? So ayun, maya-maya i-mag shoutout ako. Shoutout, shoutout dun una, sa aking shoutout ang aking mga members. Ayun, shoutout kay Mr. Jaylo Vlogs, ang Mr. Guaping's, Erally Insigne, ka-super shoutout, Dal Austria, ka-super shoutout. Kay Rowena Katpato Isang organic viewer Isang ka-super din Si Australia77 Shout out It's Mihayet Palad Shout out sa'yo Ka-super Kay Vives Kasari Vlog Shout out Kay Girly sa Ka-super Shout out Kay Madam Duday Ayan Please support Madam Duday Yung kanyang ano Uh, challenge accepted na ano it's really hurts ayan e, trending na sa YouTube channel na so ayon shout out din kay Lalaine Toledo ka super kay Erlinda Lucino isang super organic talaga nito si BBT ang tinderang Dabawenyo Timarius Squad, shout out. Enday Rakitera, kay Ate Elm, shout out. Kay Ma'am Teresa Bisaya, shoutout. Kay Tuti Underlist Channel na nasa Thailand, shoutout. Kay Arlin Pama, ang aking kabarangay ka super. So ayun, shoutout sa inyo. So mamaya mag-shout pa ako ng ilan-ilan sa aking mga comment section shoutout ako dito sa aking mga nasa comment section. So ayan, shoutout kay Rosalia Castro, kay Lisa Batario, shoutout. Kay Jocelyn Sismait, shoutout. Kay Lorna Balera, kay Janet Galos, watching from UAA. Angelina Guarin, kay Helen Bosho, kay Maybe Cruz, ang aking sisi ka super ganda ni Esty, shoutout. Kay Nelia Rakitera, ang aking sangkay, shoutout. Kay Lori Lee Bautista, kay Evelyn Ciprado, kay La Madrid shout out. Kay Marivic Pugales, shout out. Kay Jalya Vlog. Joby o Gypsy Diary, shout out. Kay Royalis Roylin Jos, Ice Candy, shout out. Kay Judith Morales, kay Mary Jane Lindog, Madam Duday, kay Darren Jane Vlog kay Waray Non, shout out daw kay Nesty Bodigas, kay Riia Gayagaya, Jinalin Casas, Auntie Bing, shout out, Osel Tele, kay Grace Guansing, shout out, sa aking ano, dudong si Sir Amo Manager watching Prom, Olongapo, shout out, nasa comment section siya, ayan, nakikilig-kilig naman si Esty, ayan, shout, shout out din kay Jigaw Lee, kay Sel Bakarisa, kay Jeffrey Kayanan, kay Lisil Domdom, Letty Larican, Maricar Luna, always watching, kay Ash I, I Small Official, shout out Marjorie Berry, Rochelle Idadis, Lucita Dimapasuk, Nadalin Dones, kay Maymay Silva, shout out kay Mar Marian Yoro, kay Fete Soro, Mary Cristina Bautista, may Angels Vlog, kay Nimya Pukulan, Mary Ann Balauro, kay, kay Mercid Ubaldo, shout out, kay Fai Amil, ka shout out, kay Grace Lumbau Vlogs, shout out, kay RC Vlog, kay Mary Beth Morillo, ayan, shout out, kay Estrella77, Joberlin P, Sarah Jean Saraspe, shout out, Loida Sarate, Jen OFW, Saudi Arabia, kay Sir Judd Sia, ayan, ay shout out, kay Ryan Dimdam, kay Ivy Berame, shout out, Jan Ilocana in Parma, ayan, ay shout out, Mary Joan Majayag, kay Karin Granada, kay Laila Estrella, kay Aso Ostonal, shout out Mary Grace Budol, kay Erlyn Havana, kay Jaja Gorospi, at kay Single Parents Lifestyle, so ayan, at kay Aki Yuni Maniti, ayan, at kay Emily Binaraw, so ayun na lang muna guys, ang aking siya shout out, shout out na lang sa aking mga team Kasari, team Waray, mga Sari Sari Store Owner, uh, shout out din sa inyo ng bonggang bongga, so ayun na lang muna, muli, it is super tindera ng bayan, Rose Jam 11, na nagsasabing, no hate, just love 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 thank you for watching bye bye